yung palayon na isda para sa ang kuan man adto dito sa Wow. Tama. Ano ka pa na isda pa? Kan isda. Lambot ko na ni. Happy birthday! Surprises and gifts delivery. Looking for a perfect surprise gift for your loved ones? Look, now we do Van Trunk Surprise. We just don't deliver gifts. We deliver memories. We deliver anywhere in Leyte and Samar. So hello guys, good morning everyone and welcome back. Nandito na naman ang surprise gift delivery para mag-surprise na naman sa Barangay Arapulog. At isi-surprise natin ngayon si Ma'am Rosario sa kanyang kaarawan. Si Ma'am Rosario nga pala ay turning 38 this day. Wow! At pinamasurprise siya ng kanyang maputihing asawa na si Sir Lito. At ayun, maraming salamat kay Sir Lito for choosing surprise gift delivery for being a part of your wife's birthday surprise. So guys, sana po ay mapasaya natin si Ma'am Rosario sa hatid nating surpresa para sa kanya na itinahanda ni Sir Lito. So ayun, maraming salamat everyone. Keep safe, God bless, and peace out. Don't forget to follow natin share na rin pala our page, surprise gift delivery. Ito nga pala inclusion ng package natin ngayon for today's surprise. Meron tayong fresh flowers, 6 pieces flowers. Tapos meron tayong red ribbon, kanin. Meron tayong 3 feet na pedicure, tapos inclusion na rin yung package natin ng mga balloons. So ayun guys, maraming salamat po at sana po ay abangan nyo ang video na ilalabas namin. Peace out everyone. Ate, hani kuya. Ano? Ato yung palayon na isda para sa kuya niya. Diri. Tawagan papa. O ikaw na lalutin. Di ba? Nakas tayo rin. Kuan man ato dito sa Samar. Samar. Oo. Sabi kuya. Doy, alay na doy pagbukas doy. Gani pa na nga isda. Andito ka na sa Iwan. Ang pula. Adiya, pakuhaon ko nala. Ano ka pa na isda pa? Para ang target.
message ang aton sender. Wow! Happy 38th birthday to my beautiful wife. You are my rock, my soulmate, and the mother of our amazing children. Today, I celebrate you, my love. May this year bring you all the happiness, love, and fulfillment. You deserve more than words can say. Happy birthday, my beautiful wife. I am so grateful for every moment we share. Happy birthday. Ano ba yan natin message? Kaya ako tinuloy. May message ito. Kumain na, gagabi, nakahanda. Kaya dilikat po nga. Ganun natin ikaw, Ting, sumunod yung buhok. Oh, kiss na lang yan. Wow! Okay, 1, 2, 3. Ang mga baby, wari ka mo message ka mo, mama. Oh, sige, pag-message anay, magutila. Pag-greet anay kan mama. Pag-greet anay ka mo. Oh, sige, greet anay, mama. Happy birthday. Ano? Ah. Ay, kay nais. 1, 2,